Nag-color ako ng buhok. Change ko yung color ng buhok ko na brown ito. So, i-change ko siya ng blue. So, down natin. Yan! So, magkulay is yung pamangkin ko and sa basa iroy. So, siya magkulay. So, gagawin namin is gagamitin namin yung powder na pagkulay na powder blue. Color na bleaching powder. So, magiging blue na yung hair natin. Kasi, na-try ko nang magkulay na violet, pink. So, try na naman din yung blue. Yung green, wala. So, sa blue muna tayo. Tanggalin natin yung ating sintas ng buhok. Tingnan mo. Ha? Kulot. Kulot na ang buhok. Wak-wak-wak. Samot. I've been lonely. Ay, wait lang. So, ito yung kulay. Gamit namin. Yung brand niya is Eco Color Powder Beauty Your Hair. Tapos, ito na yung resulta. So, kulay blue talaga siya. And, ang buhok na. Nakagwak-wak. So, baa sa iroy. Sir! So, ito yung before. Yan. So, gagawin is, ano natin yung buhok. So, tawagan na i-divide siya into 4. Kailangan meron kayong clip. Ganyan. So, pila ka mo clip te, duha? So, duha ra mong clip. So, divide into 2 lang. So, maiksi naman yung buhok ko. So, divide lang siya ng 2. Saba kayo mga bata diri sa tubangan. Kuya! Kaligo na! Ayan. Excited na tayo. Yan na guys. So, ibabad siya ng mga 30 minutes or depende kasi makati na dito. Okay, dagan kay kukas pa. Yan. So, hintayin natin siya mag 30 minutes or 20 to 30 minutes. So,
Ay! Sublay. Ha? Ha? Blue. Murag green. Ha? Wala, blue lang. If I would have to live my life again, stay in love with you the way I've been. Your love is something no one ever can replace. I can't imagine life with someone else. If I was share my life with you, forever may next be enough. It's true. Wala isa? Hindi focus.